Tiwala ang COMELEC Pangasinan na 100% ng tuloy ang barangay ang Sangguniang Kabataan Election o BSKE sa darating na Oktubre ngayong taon. Ayon kay Atty. Marino Salas, Election Supervisor ng COMELEC Pangasinan, nakatuon na lamang sila sa paglilinis ng listahan ng election registrants matapos ang sinagawa nilang Election Registration Board hearing. Ang activity na lang po ngayon na importante na ginagawa ay yung pong ARB. Ito po yung Election Registration Board hearing, nakatatapos nga lang po nitong Lunes, kung saan po tinanggal po namin yung mga nakita po na double or multiple registrants na yung in-announce po ng aming butihing chairman. At ngayon po, lilinisin po namin yung listahan namin pagkatapos po nitong ARB hearing na to. Ayon naman kay Atty. Michael Frank Sarmiento, Dagupan COMELEC Election Officer, makakasuhan ng election offense ang isang individual kung mapapatunayang nagparehistro ito na mahigit isang beses sa iba't ibang lugar. Now, if for instance, yung isang applicant for registration, he failed to disclose na meron siyang existing registration record sa ibang bayan at mag-a-apply ulit siya ng new, definitely tatamaan po yan ng system namin na tinatawag na Automated Fingerprint Identification System. So, ito po yung tinatawag nating double or multiple registrants. So, if later on, siguro sa pagsasagawa ng preliminary investigation, if makita natin na deliberate yung pagpaparehistro na ng 2 beses sa magkaibang bayan, talagang matutuluyan po sila na kasuhan ng election offense. Samantala, binahagi ni Atty. Salas ang bagong regulasyon sa mga nakwalipikadong tumatakbo para sa Sangguniang Kabataan at ito ang anti-dynasty provision kung saan ipinagbabawal na tumakbo ang isang aspirant na may kamag-anak na kasalukuyang nakaupo sa posisyon sa gobyerno. Kung tatakbo ka sa SK, you should not be related within the second civil degree of consanguinity or affinity to any incumbent elected official. Malino po incumbent elected official in national po, regional, provincial, city, municipal, or barangay where a candidate will run. Kabilang din sa kwalipikadong tumakbo sa SK ang isang aspirant na may 1 taong residente ng lugar kung saan siya ay tatakbo mula 18 taong gulang, hindi lalagpas ng 24 taong gulang. Nilinaw naman ni Salas na walang anti-dynasty sa barangay election dahil limitado lamang ang nasabing probisyon sa Sangguniang Kabataan Election. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, J. Miguel Mendoza, SMNI News, North Luzon.